Ng piyesta nakita na namin mga tripper. May piyesta para sa santo, piyesta ng anihan, pero piyesta ng langgam, bago sa pandinig. Yan ang inabutan namin sa bayan ng Bana, Ilocos Norte. Tinatawag nila itong Panag-Abuos Festival. Sa salitang Ilocano, ang Panag-Abuos ay nangangahulugang pagkuha ng itlog ng langgam. Katulad nga ng inyong nakikita, napakaraming tao nanonood ngayon dito sa Karayran ng Kalabaw. At isa lamang to sa pamamaraan ng Bana, Ilocos Norte na kanilang pagdiriwang ng Panag-Abuos Festival. Pero bakit Karayran ng Kalabaw? Siyempre ay yung pagbibigay ng kanilang pugay sa mga kanilang pangunahin na katulong sa kanilang trabaho dito, lalong-lalo na sa mga magsasaka. Kaya titignan ngayon natin kung talagang mabibilis ang kanilang mga kalabaw dito. 1, 2, 3, go! Sa karera ng kalabaw, merong mabilis at meron rin naman parang naliligaw lang ng landas. Kung may karera ng kalabaw, syempre, may karera din ng bisikleta. You know? Warm up pa lang yan. Hindi ko kasi inakala na mas mahirap kumuha ng abuos o itlog ng langgam sa puno. Itong mga langgam na to, ito yung tinatawag nating hantik. Pero in Ilocano term, ang tawag natin dito ay abuos. At alam nyo ba na kapag nakakuha tayo ng 1 kilo ng itlog na abuos, pwede nating may benta to sa halagang 200. Ganito yung tamang pagkuha ng abuos. Kailangan itapat mo yung sako doon sa may bahay or doon sa may itlogan, and then isi-shake mo siya, yan, para maglaglagan yung mga itlog. Tulad ng ginagawa ko ngayon. Ayun, naglag ang dahon. Maniwala kayo, iba yung pag-iingat ang kailangan sa pagkuha ng itlog ng langgam. Kung hindi, Aray ko! Kailangan muna maka 1 kilo para may benta to. Sandali, mandaming langgam eh. pagkatapos makuha ang abuos mula sa puno, kailangan na itong ilagay sa palangganang may tubig. Ito nasa kamay ko na nakikita nyo, ito yung abuos or yung itlog ng langgam, ng hantik. So pagkuha na ito, kunyari nakakuha ka na ng mga abuos, kailangan ilagay mo siya sa tubig para siyempre, hindi maagat yung mga langgam, tsaka mo ngayon kukunin yung mga itlog. Katulad ng ginagawa namin ngayon ni ate. Tanggalin mo, te. Tanggalin mo, ang ate. Sulit naman ho yung kagat sa akin. Yan, tingnan nyo. Tsaka ito. Ngayon naman, nakakuha na kami ng itlog. So, ate, totoo bang kahit fresh yung itlog, pwede nyo nang kainin? Opo, sir. As in, kinakain nyo na? Opo, sir. Pwede sample? Pwede na. Kayo muna. Ako na. Ikaw muna. Oh, Ano lasa? masarap. Hilaw? Masarap? Opo, sir. Pang salad yan. Masarap yan. Ayan, ito na yung itlog. Makakabawi na ako sa'yo. Kanina kinakagat mo, kagatin din kita. Mas fresh, mas masarap. Parang ano, parang sisining sa noodles. Ang mabigat pa sa itlog ng langgam, abay, iba-ibang putahe pa pala ang pwedeng gawin dito. Yan, Itlog syempre, ng yung abuos. ingredients, yung Itlog na. itlog ng langgam or itlog ng abuos. Pagkatapos ilagay ang lahat ng sangkap at pakuluin, ready to serve na ang aking abuos afritada. Amoy masarap, maipatikim nga. Okay lang. Para sa munggo. Halos 30 iba't ibang putahe ang naglaban para sa best abuos recipe. Ito po, leche plan abuos. Okay lang, manamis-namis. Ito po yung mother ant. Yan, dinikdik nila tapos nilagyan ng maraming sili. Ang dami naman. Anghang. Pero mas gusto ko yun, yung pizza, tsaka yung tawag dito, leche plan. At sige, tsaka yung pakbet. At tsaka syempre yung luto, fritada, di ba? Ano na ho ba yung naidulot nitong kagandahan na idulot nitong Panag-Abuos sa inyong sa bayan ng Bana? Well, Panag-Abuos Festival in particular,
Yan ang parang pinagmamayabang namin sa dito lalong sa Ilocos Norte, lalo na sa buong Pilipinas. Isang unique way of depicting the ant and our people as a whole. Ang Panagabuos, ito nang bali ang tourism attraction namin. Kinahapunan, nagsimula na ang pagpaparty ng mga taga-Bana. Kahit tapos na ang summer, tuloy pa rin ang makulay at unique na pyesa para sa mga langgam. Obvious naman, di ba? Karamihan sa mga piyesta ngayon, mayroon ng Balikbayan Night. Siyempre, hindi rin mawawala ang beauty contest. Pagkatapos ng napakaraming activity sa Panag-Abuos Festival, coffee break muna ako. Pero ang kape nila rito, nakakaintrigang rice coffee. Alam nyo, dito sa bayan ng Ilocos Norte, may kanya-kanyang produkto. Pero dito sa Bana, ang kanilang pinalalaking produkto ngayon ay yung rice coffee. Para sa karamihan, bagay ang kape at tabako. Buti na lang, laganap rin ang industriya ng tabako dito sa Bana. Yan, so kayo po yung magiging quality control ng sarili nyo pong ginawa. Ito naman mo... Ano po, Gaga? Medyo manamis-namis at saka may pait din. Galing kumakting na. Oo nga, manamis-namis nga na medyo may konting pait. Pero hindi siya masyadong mapait, ha? Hindi mo masyadong mapait, eh. Yun, so, pero ito po, cigarette smoking is still dangerous to your health. So, dapat moderate lang. Kahit sa pagpasok ng tag-ulan, may mapupuntahan ang mga turista dito sa Bana. Tumataas kasi ang mga ilog rito tulad ng sa Paraiso. Sakaling binabalak ng ibang trippers na magtagal ng pagbabakasyon sa Bana, 15 minutong biyahe lang, matutunto na ang bayan ng Marcos. At sa tumataginting na halagang 500 hanggang 700 piso, tama ang dinig nyo, 500 piso at 700 piso para sa kwartong may aircon. Pwede nang matulog sa Alnada Resort. At sa Lawag naman, makikita ang Rio Grande Resort. We offer very reasonable price for the room. Magkano naman po ito? Imagine for this room, I only asked them to pay 2,570 with free breakfast. 1,500 with? Free. With free breakfast? Yes, and of course they will enjoy all the facilities of the hotel and the resort. Rio Grande Resort also offers boat rides. Pwedeng tanawin ang sikat na Lapas Sand Dunes.